What's up YouTube community? It's Poy here and welcome to my YouTube channel. Kung kilala mo na ako, a big shoutout sa'yo. Pero kung di mo pa ako kilala, ako si Poy and I do tech reviews and tutorials. At ngayon, i-review natin si HOG888, ang pambansang budget soundbar ng Pilipinas. Right off the bat, we will start with its price. It comes at around 2,200 pesos and available siya sa Shopee and Lazada. I will leave a link below na makikita nyo sa description box para makasigurado kayong makukuha nyo si HOG888 at the lowest price guaranteed. So ang next thing na pag-uusapan naman natin about dito sa soundbar is yung kanyang key features. So what about this product is useful? What makes it worth buying? And what are the cool things about this product? Now I found it useful na may remote control siya dahil hindi mo na kailangan lumapit pa sa mismong unit para lamang i-adjust ang volume at ang iyong equalizer preset. Dahil isa yung hassle kapag nanonood ka ng movie at gusto mong i-adjust ang volume. So tatayo ka pa sa upuan mo para lamang gawin yun, which is very hassle. So it is a good thing na nag-include sila ng remote sa package na ito. And speaking of the remote, nagagandahan rin ako sa kanyang design dahil isa siyang modern remote na slim lang at minimalistic lang ang design. Which is a good thing dahil hindi mo mahahalatang nakuha mo siya at a very low price. Useful din na meron siyang mini display sa kanyang soundbar dahil malalaman mo kung nasaang mode ka ba, kung nasa auxiliary ka ba or nasa Bluetooth mode. Makikita mo rin doon ang volume level mo. Dahil karaniwan sa mga soundbar or sa mga speaker systems na nakikita ko is wala silang indicator kung nasa ang mode ka ba or kung nasa ang volume level ka ba. So that's a plus point para dito sa soundbar na to. So the third question that we want to ask is what makes it worth buying? So para sa akin, sobrang worth it talaga niya sa 2,200 pesos. Para sa akin, ang sound quality talaga niya ang dahilan kung bakit nga ba worth it itong product na to. Talaga nga namang grabe yung bass kapag nanonood ka ng movie. Immerse din ang experience kapag ginamit mo si HOG888 sa panonood ng mga movies or sa pakikinig ng music. The thing that I like the most dito sa product na to is kahit i-maximum volume mo siya, hindi magsasabog ang kanyang tunog. Unlike other cheap speakers out there na kapag max volume is tunog lata na or wala nang dating yung tunog. One more thing about watching a movie using this soundbar is maganda dahil bukod sa malakas yung bass niya, hindi niya na-overpower yung dialogue. So audible pa din yung dialogue kahit na malakas yung bass ng soundbar na to. I also like kapag nagpapatugtog ako using this soundbar is kahit low lang ang volume mo, rinig na rinig mo pa rin ang bass at clear pa din ang sound na ipinoproduce niya. So the next question is, what are the cool things about this product? What is cool here is that maganda yung design niya. Makikita mo talaga na quality yung build niya at mukhang mamahalin talaga yung product. Also, useful din na may USB and SD card slot siya na kapag wala kang cellphone na USB lang ang gagamitin mo, pwede ka pa rin magpatugtog gamit ang soundbar na ito. I should also mention na pwede mo siyang i-wall mount dahil meron siyang mga holes sa likod niya. So let us now talk about its pros and cons. Para sa pros niya, meron siyang good punchy bass na hindi mo talaga ma-i-deny habang ikaw ay nagpapatugtog or nanonood ng movie. Meron siyang equalizer presets na ipapakita ko ngayon on screen. And it can get very loud, as in very loud. A good thing din na katulad na nabanggit ko kanina na hindi basag yung sounds na pinoproduce niya kahit maximum ang volume niya. Plus points din na meron siyang remote at meron siyang display. Quality din ang mga speakers niya at maganda ang dating niya kapag nilagay mo siya sa iyong bahay. So for the cons, unfortunately, hindi available yung equalizer niya sa kanyang aux mode. Magagamit mo lang siya sa Bluetooth mode. And also, I should mention na yung remote sensitivity niya is mababa. Talagang hindi magwo-work yung remote kapag hindi mismo nakatapat yung remote sa mismong IR receiver niya. Ay, napakagaling.
20 lang. 20. So if you were to ask me what do they need to add to the product to make it better? Para sa akin, sana maging available or sana ginawa nilang available yung equalizer sa aux mode. Dahil maganda sana yon kung nanonood ka ng movie at makakapili ka ng equalizer preset. And sana mas mataas ang sensitivity ng remote dahil hindi talaga siya gagana kapag hindi siya nakatapat doon mismo sa kanyang IR receiver. So for the conclusion, do the pros outweigh the cons? And is it a good price for what you get? So masasabi ko na yes, the pros outweigh the cons. And it is also a good product for 2,200 pesos. I mean, hindi ka makakahanap ng ganitong quality product for that price. I would recommend this sa mga Pilipinong on a budget na gustong magkaroon ng magandang speaker system. Now, tapos na tayo sa review, it's time for the sound test.